Oh, magandang araw po ulit. ah uh, maging topic natin ngayon, kung paano mag ng area. Ito ay pang araw minsan na encounter natin ito. Sa araw-araw na nating gawain, lalo na sa construction kung paano i-compute yung area ah uh, may kanya may paiba-ibang paiba, paiba, -iba, paiba shape ito meron tong circle Uh, meron tayong triangle meron tayong rectangle isa-isahin natin to circle, triangle, uh, rectangle pwede rin tayo sa square tapos trapezoid, tapos uh, itong mga irregular shape ito sila mga irregular shape isa-isahin natin sa pag-compute -pag yung area kung paano tayo mag-compute ng area sige, umpushahan natin itong circle ang mauna natin na kuhaan ng area. Ngayon, uh, itong circle natin, 4 uh, meters yung diameter niya ito. 4 meters yung kanyang diameter. Gitna-gitna. Itong pang-tuturong ito, hindi ito yung pang ha. Hindi ito yung pang-teacher -pang to student or professor to student. Ito yung pang-construction na pagtuturo. Uh, diniredirekta natin to para mas madali siyang makuha. Kasi kung pang na ano, pang na po tuturo, ang ah, mahabang proseso. Uh, area natin ay naka-question mark pa siya. Ngayon, alamin natin kung, kung ilan yung area sa 4 meters na, ano, 4 meters na diameter ng circle. Uh, ang ginagamit dito natin na formula, ito, kaso lang ang pi natin, naka-equivalent palagi sa ano yan, 3.1416, uh, dahil naka round off sa ano yan sa sa 4 na from decimal Uh, pero kung gagamit tayo ng scientific calculator, uh, mas marami pa ito. Hindi lang yun 4 ng ano. Hindi lang yun nakaraulat sa 4. Tapos yung radius naman natin, eh, ibig yung radius yung itong center point niya, papunta sa kanyang edge, ay 2 meters. Kasi 4 meters hinati lang yan eh. 2 meters yung radius natin sa 4 meters. Ngayon, ating alamin kung paano natin siya i-compute. Marami ng video na ano, marami ng video na may competition ng ganito sa mga cubic, kung paano mag-compute ng cubic, may kasama din area yon Ito ngayon, uh, purong area tayo ngayon. Para ano, para maraming matuto. Ito yung pag-compute sa kanya. Yan. Ikutin ko muna yung mahiwagang kamera ko na ano, na Huawei Y8 2018. <laughs> uh, area equals pi times radius squared. Yan. Ngayon, area equals ito yung pag pagkukubit niya. Pang construction na ito, pagkukubit na ito ha. 3.1416 times 4. Ay yung 4 nang galing sa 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 radius ng ano, radius nito. Ang radius natin ito meters. Uh, squared siya. Ibig sabihin, uh, multiplying a number by itself. Uh, ibig sabihin, 2 times 2 equals 4. Yan. Yung isang video ko kasi na ano na, na, na tanong din ako kung paano ko paano naging 0.25 yung yung radius squared ng ano ng 1 meter pinapahati-hati sa akin yung ano yung circle ito balikan natin to area ito o sa umpisa no area equals pi times radius squared or area equals 3.1416 galing dito times 4 na Regis squared, erig squared, ibig sabihin uh, 2 times 2 equals 4. Kaya ang answer niya, 3.1416 times 4 equals 12.257 square meter. Yung area nito. 12.257 square meter. Ay, ito, bumalik lang to sa dati niya kasi 4 meters siya. Pero kung mag, maging 5 siya, maging 6, hindi na ito babalik sa kanyang, ano, sa kanyang diameter. Nagkataon lang na naging 4. Uh, square root of 4 is 2. Nagkataon lang yon. Ngayon, lipat tayo sa triangle. Okay, lipat tayo sa triangle. Ah, uh, dito naman tayo sa ano, sa triangle. Uh, triangle natin. Ah, uh, 10 meters 'yung 'yung one side. Itong naka-altitude. Tapos 'yung base natin 8 meters. Ito, meters to ha. Yung side E or altitude. Tapos yung sabis natin ay 8 meters. Ito to. Ang formula naman niya pagkuha ng area. Ito. Area equals uh, E times B over 2. Ulit ba by 2. Yan. Ito yung ano niya. Ito pagsalasay. Badali lang ito. Napakabis lang ito. Hindi ito abutan ng siyam-siyam. Kaya panoorin nyo na lang. Okay. Gumagalaw yung mahiwagang kamera natin. Ayan. Ayan e lang ha. Kasi gumagalaw. Ayan. Ah. Uh, area. Dahil yung isang side natin ay 10 meters. Tapos yung isang side natin 8 meters. Kaya 10 times 8 equals 80. It is, uh, 80 square meter. Ngayon, divided by ito, kasi one half lang siya, uh, area, Equals 40 square meter. Uh, napakabilis. Kung magkataon na may mga i-layout kayo na ano. May mga i-layout kayo na. May i-layout na uh, ganyan, Doon sa construction niyo. Yun ang bilis i-compute yung area. Sa mga triangle na yan. Dalawang side lang yan. Tapos i-divide nyo sa 2. Area na yun. Square meter na yun. Kaya ang bilis. Uh, next tayo. Uh, sa rectangle. Sa rectangle naman tayo. Sa rectangle naman, uh, ito pinakasimple. Parang square, rectangle, halos isa lang sila mag ng area. Uh, area, naka-question mark tayo. Width, 3 meters, or lapad niya, 3 meters, tapos length natin ay 6 meters. Ito mga example natin, napaka-basic uh, nito. At uh, nung tinuturo kasi sa atin doon minsan, natin pinapakinggan yun pala. Bandang huli, magagamit natin sa ano, magagamit natin sa trabaho. Uh, lapad or width ay 3 meters, tapos length ay 6 meters. Ngayon, ang pag-compute sa kanyang area, napaka-simple lang. Ganyan lang. Area equals width times length or area equals 3 times 6 kasi yung width niya 3 meters ito tapos length naman niya man ay 6 meters ayan 3 times 6 equals 9 square meter o, oh, ang bilis <laughs> square at saka rectangle parehas lang pag compute ng area width length area na agad multiply na lang punta tayo sa ano sa trapezoid doon na naman tayo lipat Dito naman tayo sa ano sa trapezoid ay, mga irregular shape na to. Uh, unang-una hanapin natin yung uh, length 1 dito yung side nito. Na Alamin natin kung anong sukat. Tapos yung length 2 itong side na ito. Ang length 1 natin ay 3 meters. May example lang kasi ito eh. Pasensya na, puro basic yung ginagawa kong video na ito. Tapos yung length to natin ay 5 meters. Ito, tapos yung nilagay kong height, ito naka 90 degree ito. Pasensya sa drawing, medyo pangit yung drawing. Intindihin nyo na lang. Ah, 6 meters yung height natin sa example ko. Ngayon, para natin malaman yung area niyan, uh, unang una uh, yung link 1 eh, pagsamahin natin sa link 2 eh, plus natin pagsamahin natin sa dalawa link 1 natin ay 3 meters tapos link 2 natin ay 5 meters uh, pinagsama natin siya 3 plus 5 equals 8 <laughs> tapos para makuha natin yung average dito ng link, dalawang link na yan makuha yung average sila sa gitna para makuha tayong area. Ngayon, yung 8 meters nito, hatiin natin sa dalawa, di ba di ba ito, equals 4. Yan, hatiin na natin. Tapos, yung 4 na yan, na average nito, uh, 4, multiply natin sa height, para lalabas yung area. 4 times height, na 6 meters, equals 24. Or area natin ay, ito, area natin ay 24 square meter. Ayun, napakabilis lang. Para lang tayong ano, nag-aral noon. Kasi lang matanda na tayo ngayon. Ako lang pala matanda na. Ayun. Doon naman tayo sa ano, sa dalawang rectangle. Uh, itong dalawang rectangle na ito, palagi ito nung may counter natin sa construction na parang little, letter L. Sige, tayo. Ayan, dito naman tayo sa ano, sa mga sa irregular shape. Pwede rectangle, pwede square na connected yung ano, connected yung yung pinagsukatan natin. Ito, maraming itsura ng bahay na ganito, yung floor. Uh, alamin natin kung paano i-compute yung area niyan. Uh, ito. Uh, Unang-una, hatiin siya natin kung connected siya. Kaya nilagyan ko ng broken line dito. Una, i-compute natin yung area one yung area 1 nya uh, 4 meters itong total length tapos 5 meters dito tapos 2 meters yung dulo ngayon 4 meters ya ay 2 meters ito ibig sabihin 2 meters yung natira sa area 1 natin kaya yung area 1 natin uh, 2 times 2 equals ang area, area ng area 1 ay 4 square meter Ayon, 4 square meter sa uh, 2 meters lang yan ano eh, pero kung masala, malaki na i-compute nyo, ah, bahala na kayo mag, maglagay. At least may example na tayo. Tapos yung area to naman natin, itong Eton ito nito, uh, 5 meters yung length, 2 meters yung ito, yung height natin, 5 times 2 equals 10. Kaya meron tayong total area sa buo nito ay 4 plus 10 equals 14 square meter. Ayun, hinati natin to ha. Hinati natin to para yung area 1 saka area 2. Ayun. Nakuha naman natin. Napakasimpleng ano, napakasimpleng i-compute pero ginawa ko pa rin ng video. Okay lang naman siguro. Uh, lipat tayo sa halos ganyan pa rin itsura ng ano, ng ng ano, ng irregular shape natin. Ito namang isang, ano, natin, uh, irregular shape. Uh, meron itong, ano, yung sukat ito, 10 meters. Ito. 10 meters. Tapos, 10 meters yung height nito. 5 meters yung itong side na ito. Tapos, yung sa baba natin ay, babak lang po 8 meters. Yan. 5 meters yung ibabaw natin ha. 10 meters ito. Tapos 8 meters ito. Tapos ito 6 meters. Galing dito hanggang dito. pinaghati hati natin siya. Ito 4 meters ito. Ayan. Uh, area 1. Tapos area 2. Ayan. Paano natin siyang kumpitin? Unahin natin yung area 1. Itong area 1 na ito. Uh, itong 5 meters. Ayan. 5 meters. Tapos 10 meters yung height. Ngayon ito. Area 1. 5 uh, meters times 10 equals uh, area 1 equals 50 square meter. Uy, ang bilis. Ito ang area 1 natin, 50 square meter ito. Ito, 50 square meter. Is UM. Ayan. Tapos yung area 2 naman natin, parang sa trapeze din yung kanina, regular shape na nga ito, sa baba ko itong mahiwagang camera. Yan. Yung area to natin, uh, 4 meters ito, 6 meters ito, hanggang dito. Kaya, 4 plus 6 equals 10. Yan. 4 plus 6 equals 10. Ngayon, 10 divided by 2 para makuha natin yung average na length nito. Itong dito banda. Yan, did by did ito equals 5. Naging 5 itong sa gitna nito. Yan. Dahil 5 ito, 5 times 3. 3 kinuha natin sa itong ibabaw 5 meters, ito 8 meters, kaya 3 meters yung natira. Yan. 5 times 3 equals uh, 15. Mali ito. 15 square meter. Yan, ito 15. Naging 5 plus 8 eh. 15 square meter. Yan. 15 square meter. Itong area to natin ito 15. SQM. Yan. Ngayon, uh, 50 plus 15 equal 65 square meter. Naku, anong klaseng calculator to kanina? Bakit? Loko-loko yung calculator ko ah equal 65 square meter lahat. Yan. 65 ito. Yan. 65 square meter, 50 sa area 1, tapos 15 sa area 2. Uh, total of 65 square meter lahat. Ayan, kompleto na. Kompleto na yung isang set natin. Pasensya na sa mali-mali -mali na, ano, na sagot. Okay, maraming salamat sa panonood ninyo. Maraming salamat ulit sa panonood ninyo.